dahil nasa loob kami ng UP Diliman Campus, well, it's a community of Iskas and Iskos, then we're very much addicted to kape talaga. Then, hence, Iskape. Iska and kape. We want our customers to feel na like they're at home. Kasi nga, home-based coffee shop kami. Yung parang pumunta ka lang sa bahay ng kaibigan mo, nakikain ka, parang ganun. Kasi nasa isang community kami. So, mas mafe-feel mo dito na parang nasa bahay ka lang. Hindi mo paproblemahin kung anong dapat mong isuot pag pupunta ka dito. Para sa amin, kahit sino ka, kahit anong age group, kahit anong gender, merong food and drink na para sa'yo dito sa Iskon.